Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel, a mother of two vlogs. So guys, good morning po sa ating lahat. Ayan, today's video po ay gagawin ko na po ang aking day 4. So, meron na po ako nakahandang honey, lemon, ginger tea. Ito po siya guys. Hindi lang clear yung aking baso kaya hindi siya makita. So, inumin ko na po ito guys. And then, sunod na po yung aking kakainin na breakfast after po nito. Wala na po guys, and then balik po ako mamaya pag magbe-breakfast na po ako after 30 minutes. Yan po kasi after 30 to 1 hour pwede po. Kaya lang hindi ko na po kasi kaya ng 1 hour kasi pagkakagising ko po nagugutom na ako. Kaya ginagawa ko na lang po 30 minutes bago kumain. So balik po ako mamaya guys pag magbe-breakfast na ako. Guys, after 30 minutes ito na po yung aking kakainin. Ayan. 2 banana, saka isang egg, saka tubig. Kakain na po ako ng breakfast. Ayan, mapapansin nyo po sa kwarto ako kumakain kasi hindi po ako makapag sa sala namin kasi meron pong music sa kapitbahay. Ang lakas-lakas po, dinig po yun. Baka ma-CPR si a mother of two vlogs. So, umpisa ko na po kumain. Ito po yung aking water na marami. More water lang po guys kapag nagda-diet tayo. So, hindi ko na po kayang inumin to. Hindi ko na ubos. Maya na lang po ako ulit iinom. So, natapos ko na po ang aking breakfast. Balik po ako mamaya pag pag magla-lunch na. Bye guys for now. So guys, ito po yung aking lunch. 2 eggs and 1 banana. Ayan. Banana saba po yan. Saba. Saka ito po yung water lang po. So, kakain na po ako. May doble.
So, ayan po, naubos ko na po yung aking lunch. Ay, more water lang po. Ayan, busog po ako. Nakakabusog din po kahit yun lang yung kinakain. Yung po kasing banana, mabigat po yung sa dyan. Tapos yung itlog po, hindi po tayo manlalambot kapag kumakain ng itlog. Ayun. Balik po ako mamaya kapag kakain na po ako ng dinner. So, bye for now. Back po ako mamaya. Guys, ito na po ang aking dinner sa araw na to. Ayan, sa aking po 4 days. Day 4. Sasabayin ko na po. Ito yung aking oatmeal. Ito yung green tea. Ayan. Sinabay ko na kasi medyo late po kasi ako ngayon kakain. Ito po yung tubig ko. Konti lang kasi inom pa ako ng green tea. Ito na po yung green tea. Mainit pa siya. Guys, I think pwede ko na po itong inumin. Medyo na po. Hindi na po siya ganun kainit. Hindi na siya ganun ka green tea. Parang medyo ay, dahil yata sa damit ko. Kaya parang nagre-reflect. Ayan. Sige po, inumin ko na. Pwede rin po itong pigaan ng kalamansi or lemon kung gusto niyo po. Or pwede din po kayo mag-add ng honey. So, ako naman po, hindi na po ako nag-add ng kahit na ano. Ito na lang po yung, ito lang, plain na lang po ginagawa ko. Siguro po tinatamad si ang mother of two vlog. Na-late po ako ng dinner ngayon. Naubos ko na po yung aking green tea and ito. So, dito ko na po tinatapos ang aking day 4. So, 3 days na lang po at matatapos ko ng aking day 7. Pero, tingin ko guys, may ano naman po sa akin, may pinagbago. Ayan, makikita nyo naman na medyo umu-okay-okay na po ang aking braso. Ayan, malaki pa rin. Pero yung face ko medyo umano po. Saka napapansin ko po, parang hindi na siya ganun katitigas yung mga need ko lang po siguro ng workout para magtire-diretso ang aking kaya yun. So, nandito na lang po ang aking vlog. Kung nagustuhan niyo po, huwag niyo po kalimutan na mag-like at mag-share. At higit po sa lahat, subscribe my channel, ang Mother of Two Vlog,
Paki-hit na rin po ang aking notification bell para maging updated po kayo sa aking video ina-upload. And dapat po talaga abangan nyo yung mga ina-upload po. Umpisa day 1 hanggang day 7, and then sa mga susunod ko pa pong gagawin about na sa pagda-diet. Ayun guys. So hanggang dito na lang po. Bye guys!